Hey guys, welcome back. Today we're gonna install an IKEA faucet. Since hindi ako Swedish speaker, gamitin ko na lang yung Google Translate na mag-pronounce ng pangalan nito. BOSJÖN. BOSJÖN. Okay, so let's open it up. Meron tayong manual. And then the faucet itself, a wrench, and the flange. So itong faucet na ito, it comes with a hot and cold connection. Ang first na installation option ay itong sink na may built-in faucet hole. So gumawa ako ng mock-up para maipakita ko kung paano mag-install directly sa may faucet hole ng sink. So ganito yung pag-install kapag sa stainless sink linalagay. Lagay yung gasket. Tapos itong plastic flange. And then yung washer. Tapos yung nut. So bali i-install ko ito directly sa countertop. Ang kailangan ko lang ay itong rubber washer, itong stainless na washer, saka itong nut. Hindi ko na kailangan ito. So bago ko ito i-install, kailangan kong i-make sure na naka-align itong dalawang arrow. Kasi yan yung center line niya. Ito naman sa underside ng countertop. Una kong ilagay itong rubber washer. Tapos itong stainless na washer. And then itong nut. Ngayon higpitan ko na, gamitin ko itong gin-supply na wrench. And finally, ikabit ko na itong water supply. Bali, isa sa hot water, saka isa sa cold water. Ngayon, kung iisa lang yung water supply nyo, ang kailangan nyo gawin, bibili kayo ng adapter para ma-combine itong dalawa sa iisang water supply. Ang maganda dito dahil nasa dulo ng faucet yung lever niya, hindi natatalsikan ng tubig yung base ng faucet kapag naghuhugas ka ng kamay. And the other thing is mas madaling maabot ng mga bata yung handle niya. Ngayon naman, ang hindi lang maganda dito ay yung hose niya ay maigsi. Napansin ko karamihan ng mga IKEA faucet, maigsi talaga yung hose niya. So ang ginawa ko, bumili ako ng extension hose para makaabot lang sa angle valve. Thanks for watching.